Okay. Papalitan ko ngayon ng gear oil sa aking Honda BeAT FI gamit itong Shell Advance 15W40 viscosity rating scooter gear oil. Bali nabili ko to sa mga online shop worth 80 pesos, 90 pesos. Ayan. Saka itong tools na to 12mm yung bolt size niya, box wrench siya 12mm. Saka itong syringe. Ayan. Ito naman gagamitin ko dito para mabawasan ng 10 ml. Kasi 110 lang yung nilalagay ko sa gear oil ko. So ito, 10 ml yung capacity niya. Ito naman oil catch pan na basta ito yun. Ito. Last nagpalit ako nito February 23, 2019. Ayan. Gear oil 20,000 kilometers. So August na ngayon, 6 months na, almost 6 months. Every 6 months ako magpalit ng gear oil. Pero according dito sa manual, yan, ito yung gear oil nya, yung final drive oil. Nakalagay dito kasi is annual regular replace nya is 2 years. And pero every 6 months talaga ako kung magpalit ng gear oil for preventative, kumbaga maintenance, ganun. Yan, dito yung drain bolt nya. Bali ang pihit nya counterclockwise or pataas. Dito naman maglalagay ng gear oil. Ang pihit nya counterclockwise din, pataas. Ito tsaka ito. Tapos tatagilid para yung natitira lang is babalik ko na tong bolt sa ito. Ang paghihigpit nito medyo tama lang, wag yung masyadong mahigpit kasi baka malustred yung okay na.
Yun, ito na yung gear oil niya. After 6 months or 6,800 plus kilometers na tinakbo niya. Medyo dark na yung kulay, pero yung lapot niya parang halos kagaya pa rin nung bago. Ito. Buksan ko lang tong isang to. Ko-compare ko yung kulay niya. Babawasan ko siya ng 10 ml. Ayan dito. Kasi 110 or 100 or 100 ml lang yung nilalagay ko eh. So babawasan ko siya ng 10 ml. Ayan. Bawasan ko siya ng 10 ml. Compare yung kulay niya sa bago at saka dito sa used. Ayan. Kita dito. Halos parang same pa rin yung kulay niya eh. Ayan oh. Halos parang ganun pa rin yung kulay eh. Halos hindi nagbago. Nag-dark lang ng konti itong gamit, syempre. Okay talaga tong shell na to. Smooth sa ano siya, sa gear niya. Pansin ko lang yun na ito may ano lang ko lang. Bali opinion ko lang to na nung ginamit ko to, mas smooth talaga eh. Iba talaga yung quality nito. Compared dun sa dati na hindi ko sasabihin yung brand. Yan. Yan. So ilalagay ko na yung gear oil. Gamit to, tsaka itong straw. Straw lang, sipping straw, drinking straw. Para yung masosobra is malalagay, yung masosobra dito is malalagay lahat gamit to. Pag itataktak, pag ilalagay na. Ayan. 110 yung ilalagay ko. Kasi according dito sa manual. Ayan. According dito, ito yun eh, yung transmission oil capacity. After draining, ang ilalagay lang is 0.10 liters, so which is equivalent to 100 ml. Kung nag-disassemble naman nung transmission niya, ang ilalagay niya is 0.12 liters, which is equivalent to 120 ml. Eh since nag-drain lang naman ako, so 110 yung ilalagay ko para sure, para eksakto. Yan, okay na. Babalik na tong bolt. Ito.
Okay na. Yun na yun. Ganun lang kasimple yun.